kang sili. Kinakain mo lahat eh. Okay. So, kamusta mga kabrady? So, andito na naman ang Papakain Boys! Andito kami ngayon para, syempre, ano pa nga ba, magluluto, tsaka kakain. Kung bago pa lang kayo sa channel namin, like and subscribe and keep Share. watching and share. Huwag ka na mangamba, subscribe mo na. Tila lang. Advance thank you. Yun. So mga brady, ito yung lulutuin natin ngayon. Paan ni Dracula. Hindi, ano to, paan ng manok. Si Brady Jepoy ang bahala kung anong gagawin niya dito. Brady Jepoy, ano bang, ano mo dyan? Tagal niya nang gusto yan eh. Crispy pa. Medyo mura-mura to eh. Para medyo makatipid din tayo muna ng mga kabrady. Low budget. Low budget pero masarap, sabi niya. Yun ang tinatawag. So ano mga brady, huwag na patagalin. Bira! So ayan mga kabrady, hindi tayo magkakape. Abang liyan natin siya para magtanggal yung mga balat-balat. Mabilis ang tanggalin. In English. Skinner. Oh, ano, biray na natin to. Ang tawa ni Brady Jepoy, higo pa. Para mag-aagaw buhay mo. 30 segundo ka tumatawa mo, lalagutan ka hininga ya. Easiest way to remove the skin. Yung kuko, hindi na. Parang nakabalat na yata to. Nakabalat na pala iba. Kuko na lang. Baka makain. Butas yung bituka natin dito kabrady. Ba, matagal mo nang nare-request yung ano na yan ah. Di namimiss ko brady to eh. Sa may tapat ng kabyaw. Napapaglihian niya. Siguro, ano na to, yung tiyan niya na yan, 7 months. magto 2 years na. Hindi pa lumalabas yung bata. Paglabas niyan, ano na. Grade 1 na yan. Di, yun ang kagandahan to. Kano grade 1 na agad, mag-aaral na. Kabrady, anong ginagawa mo? Dada mo. Gagamit na naman tayo ng primitive technology. Pinagbabawal na technique, gagamitin na naman natin. Iyan mo natin siya, linisin mo natin. Tapos, yan, pag naugasan, pakuluan natin siya para kain, pati yung buto. Parang duda ako dyan sa pride pa mo ah. Baka mag-aay sa fried calamaris yan. So habang nagpapapoy si Brad Israel, talaga natin siya ng asin para may lasa siya kahit konting-konti lang. May alat. May alat. Ba't di pa isagad yung lasa? Ba't konting-konti lang? Sabi nga. Di pa ipakalasa para lasang-lasa. Yung mga mananood natin, kadami! Sabi saka paminta. Takpan natin. Siyempre pati takip dapat primitive. Usok! Check natin mga brady, kung pwede na. Yan na brady, pwede na yan. Basta ganyan na kumakalas yan. Yan, mga brady. Swak na swak. Ganyan dapat. Oo, ganyan. Siyempre kasi pwede. Medyo kumakalas. Lambot. Walang balik. Nanguna, palalamigin muna natin siya para ma-relax yung laman. Kasi papasok na babaya sa tiyan yan. Oo. Ito yung panganan sa kanya. Bang, anong tawag dyan? Pangihilamos. Johnson baby powder. Timbi lang pag ano natin dyan. Ano lang, harina saka paminta. Lahat na yan, para masarap. Siyempre, di mawala ang magic sarap. Ito na mangyayari. Basta't kasama ka. Masarap. Napakasimple lang mga kabrady. Harina, paminta, magic sarap, saka konting salt. Wow, English. First coating to. Second coating. Second coating yan. Sure ka ba sa ginagawa mo na yan, Brady? Sure yan. Mududa ka rin ba, Brady? Medyo. So ayan mga kabrady, i-marinate na natin. So make sure lang na malinis kamay natin. Nagugas na ako, baka sabihin nyo Make sure. English yun. Medyo masikip yung baluarte natin ngayon. Nasa ano lang kami, backyard cooking lang to eh. Kung palagay ko sa usawan, magdadala dyan. Kasi Oo, sausawan talaga yan, Brady. So ayan mga brady, sasalang na natin. Sausaw muna. Sausaw.
Tama, second coating para maganda yung pintura. Yun. Brown na. Goods na yun. Balikan namin kayo mga brady. Masakit sa mata eh. So ayun mga brady, luto ng ating crispy chicken pit. So mga kabrady, luto na ang ating crispy chicken pit. Pasok! Ayan. So mga kabrady, siyempre bago natin simulan, lapang dito, pagpapak. Magdadasal muna si Brady Jepoy. Dira, dahil siyang nakaisip nito. Maraming salamat po Panginoon sa araw-araw na biyayang binibigay niyo sa amin. Amen. Thank you Lord. Amen. Gandis. Wala tayong rice ngayon mga Brady, no rice tayo. Mumukbangin lang natin yan. Papain lang natin to. Parang sinandok ka. Okay din pala yung no? Parang sinasandok Parang na yung sausawan. Kukutsarahin mo na yung sibuyas, oh. Chinese Cheers. style. Cheers. Ganda. Bira. Crispy nga ah. Dumagay sa suka. Sarap. Para masab dito, Gin Diyan ka lang magkukulaps. Kainit na. Summer na mga brady. Kaya lang bawal mag-swimming. Uso naman yung nag-aarp lang swimming pool, no? Mga Brady, oh. The best. Street food lang. Datingan natin ngayon, papak lang. Iwas kanin muna. Yan tinatawag na Adidas. Very pangalan niya, social Labang Nike. Ayan na, Nike. Yun yaman. Sarap mga Brady, oh. Simple. Brady Jeff, wala ka niluluwang buto, ah. Tiran mo, maawa ka sa aso. Sarap sili niyo pala, mga nga. Parang candy. Pati sili crispy, nabilad eh. The best. Naman nun ah. Maubos kaya natin si Brady. Palagay ko, Yun ang challenge dun. kailangan daw. Kailangan nata si zombie Tira kang sili. Kinakain mo lahat eh. So may pinapa-shoutout pala sa akin si Dagis, si Derek Brown, si Ate Chari Rose. Yan. Yan, pasok, tachari. Ingat ka dyan palagi ng mga kasama mo. Nasaan ba siya? Wait. Kuwait. Napabati ka ni Chris Brown tsaka si Ate Celeste. Ayun. Si Ate Celeste, Dakiwag. Ayan. Ingat din kayo dyan lagi sa Italy. Kani Kuya Calbo and your... Doon masarap. Italy no? Ingat kayo dyan palagi. Napakasarap. Naubos na si Jepoy sibuyas. Dagdagan mo. Mga manginginom, pwede din to na. Ulot lang. Sa mga ayaw mag-subscribe sa amin dyan, eto kayo. Chicken pit yan Pakakainin mo sila niyan. Eto kayo. Subscribe na kayo mga brother ko kung bago lang kayo sa channel. So, Sa mga naliligaw. ngayon pa lang, thank you very much na. Tagal-tagal kaming nawala, pero tapos muna namin yung Holy Week, siyempre. Follow up video. Gawin nyo din to mga Brady. Sarap to, pulutan. Kaya lang pag pinulutan to, kawaway maglilinis kinabukasan. Madaming buto. Bibili 10 kilo, no? Kaya mga brother, subukan nyo na, oh. Goods din ha. Kung bebenta mo to po, magkano to? Fresh yan, Brady. Ha? Fresh isa. Mura. Mura. Parang lugi dun ha. May itlog ka pa, may arena pa. Parang lugi sa tres ha. Di ba mga twist So, mga brother kayo, mga brother, anong ginagawa nyo sa bahay? So, comment nyo. Palagay ko. Etong oras na to, napakainit. Ako Tulog. ganitong oras, nakahilata ako. Tulog din. Walang init-init pagdating sa tulog. Pagising mo parang nagsasoundan eh. Paggising ka kasi brother, mainit. Di mo alam kasi kasisiksik. Sobrang init. Maliligo ka, pagkatapos maligo, Awis na naman. tawis agad. Pati buga ng electric pan. May apoy eh. Init. Sana ganun din kainit ang panonood sa amin. Ganda. Puro buto na lang yan, ah. Naubos na isawsawan. Lapit na mabuo yung 1,000 squad natin ah. Kung papansin nyo mga brother, iba yung hideout namin ngayon. So, Biglaan lang eh.
So, Naisip lang namin magkita-kita eh. Layo kasi may sa isa't isa. Hindi kami nagkita-kita nung Holy Week. Nag-iwas kami sa alak. oo. Bawal eh. Family time muna daw. Family time muna yun, syempre. Brother Jepoy, nagpa-legend lang eh. Nung Holy Week eh. Sa mga gusto pong bumuhat, pwede pa. Nakakangawit din ng panga ah. Oo nga. Yung pala ang ano dito ah. Yung pala challenge. Yung pala yung challenge dito. Nakakapag-lock ng panga. So ayun mga kabrady, medyo namatay yung cam namin ha. Kung napansin nyo, biglang kumonti. Tinuloy namin kain. Hindi kinaya ng camera yung init. Hindi napansin, Nakabilad namatay eh. pala. Oo. Paano last shot? Gambus na para. Ayoko to. Hindi, arena lang yan. O, bira. Last Last shot shot. mga brady para sa inyo. Tagay, para sa inyo. Sakit na yung panga ko. Ang dami nun, naubos natin ah. So ayan na lang sa brady. Nalansay na lang. Ano? So mga brady, yan. Naubos namin. So maraming salamat sa panonood nyo. And syempre, Salamat. muli kami nagpapaalala na please click the subscribe Like. and notification bell and like and share. Yun. So mga brady, thank you very much sa 932. 32. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you at sa mga magsusubscribe, thank you very much. Mag-ingat po tayong lahat palagi, mainit ang panahon. Keep safe At everyone. syempre sa COVID, sa pandemya, malalagpasan din po na ito nito. So maraming salamat. Muli kami ang Papahan Boys. Siguradong magbabalik pa.